munggo. Hello mga kabigay, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng pork pinakupsan. Tingnan po natin gano'ng kalutong at meron tayong spicy vinegar rito. Maraming sili, may bawang, maraming bawang at maraming sibuyas. Tapos meron po tayo ritong malapot na ginisang munggo. Kasi naman po ni Honey siya ng pork beef, tsaka po yung tinapa. Tapos maraming yung chicharon, tapos yung dahon ng ampalaya. Kaya masarap po yan. Marami pong kanin. Pero bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Niluto po ito sa sarili niyang mantika. Kain po. Hop. Munggo. Yup.
Bagay na bagay po. Sobrang sarap. Saba. Iba't ibang flavor po. Sarap. Ingat. Grabe, sarap po talaga kapag luto sa sariling mantika, malasa po kahit asin paminta lang po ating hinalo. Wow. Sarap ah.
Busog na. Mainit pa yung munggo. Sarap. Excuse me po. Hindi na po natin may kakatira. Cut po tayo sa YouTube. Sarap. Napakalasa. Sobrang sarap po.
Sarap. Sa bunso ko dumating na. Galing school. Kasarap ng pagkalutong. Ay, Diyos po. Sarap. Panalo. Last bite po.